Dapat ba mamalo o hindi ang isang magulang sa kanyang anak? Para sa akin, dapat hindi na mamalo ang isang magulang. Eh, paano yung mga iba dito, sinasabi nila na malo sila, pero lumaki naman silang matino? Kasi dalawang factors yan, no? Depende yan sa bata. May mga bata na matatag sila, resilient sila. They could withstand anything. Kaya nilang palakasin yung loob nila at tanggapin nila kung ano yung mga nararanasan nila. Pero may mga bata na mahihina. Yun yung mga nagwi-withdraw, nagre-rebelde, bumababa ang mga grades sa school. At nakakaroon din sila ng antisocial behavior. Meaning, ito yung mga bagay na ginagawa nila na hindi acceptable sa society natin. Katulad ng pagnanakaw, or pag-cheat, or pagsasabi ng mga masasamang salita. We were talking kanina din ni Ms. Connie. Well, pareho kami na lumaki na, well, nakaranas ng palo. Pero hindi naman laging napapalo. But as long as I think, ano, nasa, di ba, may mamalo na may pagmamahal. Yes. Oo. Tsaka yung sinasabi nga natin kanina, parang yung pagpalo naman kasi, depende nga, di ba, hindi naman yung talagang grabe, di ba? So, at saka as long as na-explain ng maayos kung bakit nangyari yan, mismong yung bata, if talagang nakita naman nila, marirealize nila on their own yan eventually. Ang nakakatakot lang kasi yung pagpalo mo, tapos pinabayaan mong hayaan na lang yung bata to figure it out. That's right. So kapag malala na yung pamamalo or yung disiplina, is that corporal punishment or not necessarily? It's not necessarily corporal punishment. Ano ba yung corporal punishment? It's the infliction of pain in order to discipline a child or a person. Under the law, it's any person that has committed a crime. So kahit sino na nakagawa ng masama sa lipunan, pwedeng i-punish. Okay. Pero Dok, paano nga daw kung sa isang environment na, alam mo, sabi nila yung medyo busy, halimbawa yung pareho yung magulang, tapos nagulat ka dahil nga hindi daw nagagabayan, abay yung bata nakapagsabi ng masama sa'yo, nasampal, halimbawa gano'n yung bata. Kasi nagulat dahil nagsabi talaga ng isang masamang salita na hindi katanggap-tanggap para dun sa magulang. Paano po ba yung gano'n? Ano po ba, paano dapat na disiplinahin pag gano'n? According kasi dun sa research na na-conduct namin at ng ibang mga psychologists, usually ang mga magulang na mamalo dahil sa unang-una, stress sila. Usually pagpagod, yan ang unang pinakamadaling gawin. Number 2, dito sa ating country, sa ating bansa, maraming tao ang naghihikahos. Wala silang pera, so mainit na yung ulo nila and nakakadagdag yon sa stress din nila. Actually, ang nabasa ko sa isang libro, kasi talagang, syempre, as a parent, you don't take classes para mapag-aralan mo kung how to be a good parent. Yes. So, may mga books naman dyan and binabasa ko. And isang tumatak talaga sa isip ko, yung you break the will but not the spirit. Ibig sabihin nun, ikaw, bilang nanay, kilala mo yung anak mo. Kung talagang hindi niya alam na mali yung ginagawa niya or yung medyo inosente pa or talagang nagre-rebelde. So kung nagre-rebelde, i-break mo yung will niya. Ibig sabihin nun, i-enforce mo na ako pa rin ang nanay mo, di ba? I-enforce ko yung rules dito. Tapos i-explain mo kung bakit. Pero kung magre-rebelde din, meron din mga iba't ibang pamamaraan ng pag-break ng will, pero hindi yung spirit na ma-traumatize at para sa masamang epekto, di ba? That's right.